po lahat ay manalangin. Mahabagin namin ang mga Diyos na sa amin ay nagmamahal. Nahabag ka po sa amin, kami na mga lumayo sa Diyos dahil sa aming mga kasalanan. At ang Panginoong Hesus ang tumanggap ng sumpa at ng kahatulan sa halip na kami at hinugasan mo ang aming mga kasalanan magpakailanman sa pamamagitan ng pagdanak ng iyong mahalagang dugo, Panginoon. At ginawa mo kaming mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng kaligtasan ng walang kapalit. At binigyan mo po kami ng maluwalhating pag-asa na makapasok sa walang hanggang kaharian mo, O Diyos. Kaya kami po'y nagpapasalamat sa iyong dakilang biyaya. Sa pagkakataon pong ito, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa iyo, Panginoon, dahil kami na mga naligtas ay nakakapagtipon sa iyong harapan, sa gayon ay mapag-aaralan namin ang iyong salita ng magkakasama. Bagaman hindi kami makapagtipon ng direkta dahil sa pandemya, kami ay nagkakatipon po sa bawat lugar. Umaasa kami na kasama ka namin, Panginoon, sa oras po na ito. at pakiusap. Samahan mo po ang mga brothers and sisters sa kanilang mga lugar at pakiusap. Samahan mo din yun po mga nasasabik sa iyong salita at pakiusap. Ipagkaloob mo po yung angkop na biyaya sa kanila. Naniniwala po kami na sasamahan mo ang bawat churches sa bansang ito at sa marami pang churches sa buong mundo. Bagaman kami ay nasa ilalim ng mahirap na pandemya, naniniwala po kami na Ikaw, Panginoon, ay kasama namin at ginagabayan mo kami. Kaya nagpapasalamat po kami, Panginoon. Kami ay taintim na nananalangin na iingatan mo po ang mga brothers and sisters na nag-iingat din ng kanilang pananampalataya Sumusunod at nanangaral ng ibanghelyo sa pamamagitan ng masaganang biyaya, pag-ibig at kapangyarihan mo, Panginoon. At pakiusap, hawakan mo po sila upang huwag silang matisod sa pamamagitan ng iyong makapangyarihan at mahabaging mga kamay. At pakiusap, pagalingin mo po ang mga may sakit at ipagkaloob sa bawat isa na mayroong mga pagsubok at pagdurusa ang nararapat na biyaya. Aming Panginoon, ikaw na nagbibigay sa amin ng kinakailangan naming salita ng Diyos. At gumagabay sa amin sa daang dapat naming lakaran. Sa oras po na ito, pakiusap. Ituro mo po sa amin ang iyong salita na nais mong ipahayag sa amin. At pakiusap, ituro mo po sa amin ang iyong banal na kalooban at daang nararapat naming lakaran. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen. Buksan po natin ang Biblia sa Mateo chapter 5. Mateo chapter 5. Mula verse 1 hanggang 10, babasahin ko po. Mateo chapter 5 magmula verse 1 hanggang 10. Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok. At pagkaupo niya ay lumapit sa kanya ang mga alagad niya. At ibinukan niya ang kanyang bibig at tinuruan sila na sinasabi, Mapalad ang mga dukha sa espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga nahahapis sapagkat sila ay aaliwin mapapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang lupa. Mapapalad ang mga nagugutom at nauuuhaw sa katwiran sapagkat sila ay bubusugin. Mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila ay kahahabagan. Mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila ay tatawaging mga anak ng Diyos mapapalad ang mga inuusig dahil sa katwiran sapagkat kanila ang kaharian ng langit Hanggang dito lang po Dahil po sa salot o pandemya ang mga tao po ay may karamdaman at marami na po yung binawian ng buhay. Merong malaking pasakit din po ito na dala sa ekonomiya. Merong teribling sakuna ang ibibigay ng Diyos sa katapusan po ng panahon. Kung ikukumpara natin ang sitwasyon natin ngayon, sa tingin ko po ay hindi hindi lang ganito, hindi lang magiging ganito. Ang mga sakuna sa pitong taong kapighatian ay nakasulat na po sa Biblia. Sa oras na ito, ang mundo ay nagmimistulang impyerno na sa lupa. Sa tingin ko ay nais ng Diyos na magbigay ng babala sa mga taong hindi paligtas sa pamamagitan nitong sakuna na ito at nais niya na mabigyan ng pagkakataon magbigay ng pagkakataon sa mga Kristiyano na tayo po na mga Kristiyano ay makapaghanda pa para uh, sa pagdating po ng huling araw. Naniniwala ako na bibigyan po tayo ng Diyos ng huling pagkakataon. Gayunman, nalalaman din natin na ang pagkakataong natanggap natin ay hindi na po magtatagal, hindi na matagal na panahon. Noong tayo po ay nagtipon-tipon sa uh, pasimula ng panibagong taon, ng oras po na iyon, ay binati natin ng isa't isa ng maligayang bagong taon. Marami po akong natanggap na ganyang klase ng pagbati nais ko din pong makarinig ng ganitong pagbati. Maligayang bagong taon. At umaasa ako na magiging malusog ka at ang lahat ay maging maayos sa iyo. Kaya mabuti po at magandang pakinggan kapag pinagpapala natin ang isa't isa sa pamamagitan ng pagbati. Ang pagpapala sa iba ay mabuti at marami po ang nagnanais na makatanggap nito. Lahat ng tao ay gusto ang kasiyahan. Gayunman, marami ang hindi nakakaalam ng gayong kasiyahan. At kung papaano nga ba ito makukuha? Ang malinaw po na sagot ay nakalagay dito sa Biblia. Sinasabi sa atin ng Biblia kung ano ang tunay na kasiyahan at kung paano ito makukuha. Ang kasiyahan po na iniisip ng mga tao ay ang maging maayos ang lahat sa kanila at magkaroon sila ng mabuting kalusugan. At iniisip po ng mga tao na yung kasiyahan ay ang ma-enjoy lang nila yung lahat ng mga bagay-bagay dito po sa mundong ito. Ganito ang nasa isip ng mga tao. Subalit, ang tanong, ano ba ang tunay na kasiyahan? Ano ba ang tunay na kasiyahan sinasabi sa atin ng Biblia? Kaya po, ang pamagat natin ngayon ay Paraan sa Tunay na Kasiyahan Magiging masaya ba ang tao kapag nakuha na nila ang lahat ng mga material at mga pisikal ng mga bagay, mga bagay na nakikita nila? Magiging masaya na po ba sila? Gusto nila itong makuha. Subalit, kahit gusto nila, kahit na gusto nila, ay hindi nila makukuha lahat. Subalit, kahit na hindi nila makukuha ang lahat, mayroon silang pagsisikap na makuha itong mga bagay na gusto nila ng buong puso nila. Subalit, mas marami pa rin mga tao ang nabubuhay sa kahirapan kaysa doon sa mga taong nabubuhay na nakukuha nila ang nais nila at nabubuhay ng marangya. Gayun pa man, ang sinasabi ng mga tao na yung klase ng kasiyahan na nilanais nila eh, gaya po ito ng isang panaginip. Nananaginip tayo na tayo ay magiging mayaman. Magiging hari at kung ano-ano pa, ano, ano pa nga bang iba. Ito po ay matatawag na masamang panaginip. Nanaginip din po ako kagabi. At yung panaginip po na yun ay hindi maganda. Tayo, Uh, yung mga elders, uh, yung mga brothers and sisters ay nagpunta sa isang pagtitipon sa isang lugar. At tayo po ay uh, nasa ibang bansa. Subalit, uh, doon po ay nagkaroon tayo ng mga paghihirap. Anyway, hindi na po kailangan banggitin pa yung mga nangyari doon sa panaginip. At ako po ay nagising. Sabi ko... Salamat sa iyo, O Diyos, dahil iyon ay isang panaginip lang pala. Naisip ko po yun. Magiging napakahirap kung magkakatotoo po ito at hindi isang panaginip lang. Subalit, so, ang lahat po ng nang nangyayari sa mundong ito, yung mga pangyayari po sa mundong ito ay mabubuti at masasama. Subalit, so, ang mga ito po ay gaya ng isang panaginip. Totoo po, kaya kailangan nating pag-isipan kung gaano kawalang kabuluhan ang kasiyahan na ninanais ng mga tao sa mundong ito matutuwa po ba yung mga manlalakbay na marinig na matutulog sila sa isang magarbong hotel samantalang kailangan naman niyang umalis o iwan ito kinaumagahan? Kasiyahan po ba na magkaroon ka ng kayamanan, kapangyarihan, mabuhay sa magandang bahay, at kumain ng masasarap na pagkain hanggang gusto? Hanggang gusto niya? Magiging masaya kaya siya na makakita ng magagandang tanawin? Yung po magagandang tanawin habang naglalakbay siya sa mundong ito. Alam niyo, ang mga tao ay patuloy na naghahanap ng ganitong klase po ng mga kasiyahan. At sa kabilang banda, ang kasiyahan na nais ibigay sa atin ng Diyos ay ibang-iba sa kung ano ang nais ng sanlibutan. Ibinigay ng Diyos ang lahat na desperadong ninanais ng bawat isa dito sa mundo. May isang pangyayari na ibinigay ang Diyos sa isang tao kay Haring Solomon po ng Israel. Ang Diyos ay nagbigay ng patuloy kay Solomon. Kaya sa Biblia po ay nakasulat na itong si Haring Solomon ay nagkaroon po ng napakataas na karunungan, kakaibang karunungan at kaalaman na hindi pa nagkaroon ang mundo noon. Si Solomon ay... Siya ay tumira sa kaharian na napapalamutian ng mga kayamanang ginto at uh, pilak Nakasulat po na lahat ng mga sisidlan ni Solomon ay gawa sa ginto. Meron na pa karaming ginto kaya gumawa siya ng mga kalasag na pinitpit na ginto. Sinabi po sa Biblia na ito ay ginawang palamuti. Kaya saan sa mundo yung tao na kagaya ni Haring Solomon? Nagkaroon din siya ng napakaraming asawa at sinabi po na ginawa niya ang lahat ng uh, hindi po niya pinipigilan kung ano yung makita ng kanyang mga mata at tinasa ng kanyang puso, eh talagang kinuha niya. Hindi niya pinigilan ang kanyang sarili. Halimbawa po, ang mga tao ay nakakakita sa pamamagitan ng kanilang mga mata kung ng isang bagay na mabuti. Magkakaroon kaya ako ng lahat ng ito, sinasabi niya sa kanyang puso. Kung may isang magandang bahay, sana ay maaari akong tumira doon. Kung may magandang babae o gwapong lalaki, sana akin na lang siya. Kunwari ay meron silang ganitong pag-iisip. Makukuha ba nila yun dahil nais nila? Gayman, si Haring Solomon po, lahat ng ninais ng kanyang puso ay ginawa niya. Lahat ng ninais ng kanyang mata, kinuha niya at gumawa siya ng makapangyariang hukbo upang maprotektahan ang kanyang sarili. Kaya walang digmaan sa mga araw ni Solomon. Ito ay panahon ng kapayapaan. Nakamamangha po, di ba? Walang ganitong klase ng tao sa mundo. Lahat ng mga hari sa mundo ay nagkakatipon upang makita ang karunungan at kaluwalhatian ng Diyos na ibinigay kay Solomon. At sila ay namangha pagkatapos na makita ang karunungan at kaluwalhatian ni Solomon hindi lang sila basta pumunta, kundi nagdala rin sila ng mga ginto at pilak na kayamanan at inihandog nila kay Haring Solomon. Alam po ba ninyo kung ano ang sinabi ni Solomon pagkatapos magpakasaya sa mga bagay na ito? Ano po sa palagay ninyo ang kanyang sinabi? Ito po ay nakasulat sa aklat ng Ecclesiastes. Sa Ecclesiastes chapter 1 verse 2, isinulat eh niya, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan. Sabi ng mga ngaral, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan. Lahat ay walang kabuluhan. Walang kabuluhan. Pagkatapos magpakasaya sa lahat ng bagay, ito'y pakikipaghabulan sa hangin. Sinabi niya ng limang beses, walang kabuluhan. Sa Ecclesiastes 1.8, lahat ng mga bagay ay nakakapagod. Higit sa masasabi ng tao, ang mata sa pagtingin ay hindi nasisiyahan. Ni ang tainga sa pakikinig ay walang kabusugan. Dahil lamang ng ilog na umaagos patungo sa dagat. Ngunit yung dagat ay hindi po napupuno. Hindi ito mapupuno kahit na may isang sumubok na gawin ng lahat ng, uh, lahat ng bagay na ito sa mundo. Sa verse 18, Sabagat sa maraming karunungan ay maraming kalungkutan. At siyang nagpaparami ng kaalaman ay nagpaparami ng kalungkutan. Kaya nga po, kung titingnan po ninyo sa Ecclesiastes 2 verse 2, Aking sinabi tungkol sa halakhak, ito ay kalokohan at sa kasiyahan, anong halaga nito? Ano po ito? Walang kabuluhan. Noong papunta ako sa Jinju uh, gamit ang sasakyan, mayroong fountain at mga bulaklak sa rotonda. Mayroong pong babae na nakasuot ng, ano, ng handbook, handbook, Pambansang kasuotan po yan sa Korea. Nakadamit siya ng maayos, winawagayway niya ang isang panyo at sumasayaw, humahalakhak. Lahat ng dumadaan ay nagsasabi, kawawa naman siya. Siya ay isang baliw. Subalit, kung tatanungin ninyo ang taong iyon, marahil ay nararamdaman niya ang pinakamabuting pakiramdam sa buong mundo. Sinabi po ni Solomon, aking sinabi tungkol sa halakhak, ito ay kalokohan. Kayo po, ano ang ginagawa ninyo ngayon? Sinabi po ni Haring Solomon na ang halakak ay kalokohan pagkatapos na siya magpakasaya sa lahat ng mga bagay. At kung titinan po ninyo sa Ecclesiastes 2:23, sapagkat lahat ng kanyang araw ay puno ng sakit at ang kanyang gawa ay pagdaramdam. At pati sa gabi ay hindi nagpapahinga ang kanyang isip. Ito man ay walang kabuluhan. Nagpapakahirap, nahihirapan sa lahat ng mga alalahanin sa buhay. Ano po ba ang ibubunga nito? Kalungkutan lamang. ni hindi makapagpahinga sa gabi. Ito ay isang kabiguan. At sa Ecclesiastes 5 verse 10, Sinabi ni Solomon, siyang umiibig sa salapi ay hindi masisiyahan sa salapi. O siyang umiibig sa kayamanan na may pakinabang, ito man ay walang kabuluhan. Kumikita ng pera upang yumaman sa pamamagitan ng pagtatrabaho ng mabuti. Ang pilak ay pera, gayon pa man. Wala pa rin kasiyahan. Kahit na yung mga umiibig sa kayamanan ay kumita ng marami, walang kabuluhan. Sa Ecclesiastes 9 verse 3, ito ay isang kasamaan sa lahat na ginawa sa ilalim ng araw, na isang kapalaran ng dumarating sa lahat. Ganyan din. Ang puso ng mga tao ay puno ng kasamaan. At ang kaululan ay nasa kanilang puso habang sila'y nabubuhay. At pagkatapos ni anong tutungo sila sa kamatayan? So puno po ng kasamaan. Kaya kung titinan po natin ang buhay ng ibang tao, lahat po ay mayroong pagnanais sa kanilang puso. Kung pababayaan po ninyo ito, ito po ay kasamaan. Ito po ay kasalanan. Sinabi na ni Solomon, gayon din ang puso ng mga tao ay puno ng kasamaan. At ang kaululan ay nasa kanilang puso habang sila ay nabubuhay. At pagkatapos niyon, nantutungo sila saan po? Sa kamatayan. Kaululan dahil sa pera. Dahil sa kapangyarihan, katanyagan, dahil sa babae, at iba pa. Dahil sa tao. Nawalang sila sa katinuan dahil sa seksual na pagnanasa. Nawala sa katinuan. Ang kanilang pag-iisip ay hindi na po naging normal. Kaululan dahil sa makamundong kasiyahan. Lahat po ng gaya nito ay kaululan. Ang kaululan ay nasa kanilang puso habang sila'y nabubuhay. At pagkatapos ay nagtutungo sila sa kamatayan. Napatalay sila kasama ang mga taong patungo sa impyerno. Kaya bigla akong may nakitang balita at gumawa po ako ng memo tungkol sa balita na iyon. Ito ay lumang balita na. Uh, matagal na po itong balita na ito. noong February 9, 1994, bigla ko lang po itong nakita. May isang napakayaman. Isang taong napakayaman. Kilala sa buong daigdig, isang aleman, isang German. Ang pangalan niya ay Kent Cousin. At siya ay nagpakamatay sa edad na 57 years old. Subalit ang taong ito po ay napakayaman. Siya ay nagmamayari ng 15,000 apartments at mga kondo sa Germany. Meron siyang 25 na mga gusali sa San Francisco sa Amerika. Mayroon din siyang 25 na mga gusali at 4,200 pa na mga apartment at kondo sa Atlanta. Kaya, siya po'y napakayaman. Subalit, bakit siya nagpakamatay? Siya ay nagpakamatay dahil hindi niya nakuha ang maraming pera na higit pa doon sa ninanais niya. Parang hindi po totoo yung balita, ano? Pero wala po talagang kasiyahan dito sa mundo. Kahit na makuha na natin ang lahat. Puro gulo at kabalisahan lang. Si Napoleon po ay nagnais na sakupin ang buong mundo may pagmamalaki niyang sinabi na ang salitang imposible ay wala sa kanyang bokabularyo. Kaya siya po ay isang nakamamanghang tao. Subalit habang nasa digmaan sa Waterloo, siya ay natalo at dinalambihag sa St. Helena Island. At sinabi niya, Nabigo ako. Ito yung naging katapusan ng kanyang pakikipagsapalaran. Si Hitler din po ay nagnais na sakupin ang buong mundo, subalit sa bandang huli ay nagpakamatay din siya. Ang mga politiko po ay nagpapakamatay. Nagpapakamatay din po yung mayayaman, yung mga sikat na tao, gaya ng mga artista, yung mga mga aawit. Nakikita natin na sila ay nagpapakamatay. Tama po ba? Bakit ganoon po? Dahil sa hindi pagkakontento, kawalan ng kasiyahan. Hindi sila nasisiyahan. At yung gulo at yung takot sa loob ng kanilang puso yung nananatili. Kaya mga kapatid, gaya ng alam na natin, isa sa pinakamatagumpay na tao dito sa mundo ay si Steve Jobs. Nabigo siya sa ilang mga negosyo. Subalit, siya ay bumangon muli. Pagkatapos nabigo, pagkatapos bumangon, at sa wakas, siya ay nagtagumpay. Ito pong si Steve Jobs. Siya po yung umimbento ng Apple smartphone, yung iPhone, MacBook. Siya rin po yun. Kaya, siya ay kumita ng maraming pera. Yung mga Macintosh, siya rin ang umimbento. Kaya napakayaman niya. Kumita siya ng napakaraming pera. Subalit, sa edad na 56, siya ay namatay dahil sa pancreatic cancer noong taong 2011. Hindi pa po ganoon katagal. Subalit meron siyang bagay na sinabi bago po siya namatay. Meron po siyang sinabi bago siya binawian ng buhay. Umani ako ng napakaraming papuri mula sa mga tao subuk subalit, bukod sa lugar ng aking trabaho, ang tao po ay sobrang abala na nakatuon sa pagkatrabaho. Subalit, bukod pa rito, sabi niya, naramdaman kong walang mabuti, sabi niya. Siya ay hindi napanatag. Siya ay hindi naging komportable. Sabi niya, lahat ng papuri at kayamanan ay liwanag na nawawala habang lumalapit ang kamatayan. Ngayon, Naunawaan ko na kung ang isang tao ay mayroong pera upang makakain at hindi magugutom, ang tao ay dapat pahalagahan ang ibang bagay na mas importante kaysa kumita ng pera. Hindi ko po alam kung alam niya kung ano yung binabanggit niya na mas mahalagang bagay. Subalit alam niya na ang pera ay hindi ang lahat-lahat. Sabi niya, Naunawaan ko na kung ang isang tao ay mayroong pera at sapat para makakain ng hindi nagugutom, dapat niyang pahalagahan ang ibang bagay na mas mahalaga kaysa pera. Kung ang tao ay magtutuon lamang ng pansin sa pagkita ng pera, na hindi nagpapahinga upang siya ay kumita, siya ay magiging isang baluktot na taong kagaya ko. ipinahayag po niya ni Steve Jobs na siya ay namuhay ng hindi tama. Maaring naunawaan niya ito sa harapan na ng kamatayan. Kaya, yung mga bagay na hinahabol ng mga tao bilang resulta, ano sinabi ni Solomon? Sinabi ni Solomon na lahat ng ninanasa nila ay walang kabuluhan, walang pakinabang. Kaya sa si Job chapter 21 verse 7, sinasabi din, Bakit nabubuhay ang masama, tumatanda at nagiging malakas sa kapangyarihan? Ang kayamanan nila nadaragdagan. Ang kanilang mga anak nagsasayawan na gaya ng kawan. Sila'y nag-aawitan sa saliw ng tamburin at lira. Nasisiyahan sila sa alak. Sa verse 13, ang kanilang mga araw sa kaginhawahan ay ginugugol at sila'y payapang bumababa sa shoal. Sa araw po na iyon, mumumuhay sila ng matagumpay at biglang mauhulog sa impyerno. Kaya sa verse 14, hindi namin ninanasa ng iyong mga lakad ay aming alamin. Sabi nila. Kaya makikita natin na ang hangarin ng tao dito sa mundo ay mali. Walang kabuluhan. Ito ay kaululan. Ang tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos. Ang tao ay nilikha para parangalan at luwalhatiin ang Diyos. Kaya naman, mayroong mas mahalagang pagnanais kaysa sa pagnanasa ng laman. Ang pagnanasa ng laman, ito po yung gana sa pagkain, sexual na pagnanasa, at yung pagnanais sa karangalan. Kaya nga po sa unang Juan chapter 2 verse 16, sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan ang masasamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata at ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa Ama kundi sa sanlibutan. Hindi po ito yung bagay na gustong ibigay sa atin ng ating Diyos. Ibig sabihin, nang na magkaroon ng ganitong mga bagay ay hindi magdadala sa atin ng tunay na kasiyahan. Ang lahat ng mga bagay na ito ay mabilis na lumilipas. Meron mang kasiyahan, ngunit panandalian lamang na kasiyahan. Ang tunay na kasiyahan ay dapat na permanente. Hindi ito dapat naglalaho, dapat ito'y nananatili. Ano po ba yung pagnanais ng Espiritu na nilikha ayon sa larawan ng Diyos. Ano ba yung ninanais nito? Sa Roma chapter 1 verse 19, sapagkat ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay hayag sa kanila. Yamang ito ipinahayag ng Diyos sa kanila. Kaya nga sa loob natin ay mayroong puso na maaaring magamit sa uh, magamit natin upang malaman at matagpuan natin ang Diyos. Ang tawag po natin dito ay pusong relihiyoso, pusong maka-Diyos. Kaya naman saan man tumira ang tao, mayroon pong relihiyon. Ang relihiyon, ito po yung pagtatangka ng isang taong hanapin ng Diyos. Subalit hindi po alam ng mga tao kung sino ang Diyos. Kaya ano nangyari? Nawala na po nila ang lahat nilang pandama sa paghahanap sa Diyos dahil sa kanilang kasalanan. Gaya po ng isang ulila na hindi niya alam ang pangalan at bukha ng kanyang magulang. At anong ginagawa niya? Hinahawakan ng sinuman at sinasabi na nanay, tatay, Kaya ang mga tao ay sumamba sa araw, sumamba sa buwan, maging sa mga bituin. Mayroong Diyos ng dagat, pati ng bundok, sinasamba maging ang mga hayop. Kaya sa Roma chapter 1 verse 22 hanggang 23, sa pag-aangking marunong sila ay naging mga hangal. Ipinagpalit nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira sa mga imaheng kahawig ng tao na nasisira. Ang mga ibon, ng mga hayop na may apat na paa at ng mga gumagapang. Sinamba nila ang tao bilang Diyos maging ang mga hayop, bato puno, at inuyuyuko ang kanilang mga ulo sa harap ng mga Diyos-Diyosan na kanilang ginawa at sila ay humingi ng pagpapala mula sa mga ito. Napakamangmang at napakahangal po ng mga tao. Meron silang pusong naghahanap sa Diyos. Subalit, Ecclesiastes 3.11, ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa kapanahonan niyon. Ginawa po ng Diyos ang bawat bagay na maganda. Ibig sabihin, nilagha niya ito ayon sa kanyang sariling layunin. Inilagay rin niya ang walang hanggan sa isipan ng tao. Ito po yung puso umaasa sa walang hanggan. Ang ating pong kaluluwa ay walang hanggan, kaya hinahanap po nito ang Diyos at ang walang hanggan. Ang laman ay umaasa lamang sa mga nakikita at yung mga bagay na payak. Mga bagay na pisikal, mga material na bagay, yan lang po ang hinahanap ng ating laman, ng ating katawan. Subalit ang espiritu ay naghahangad ng espiritwal at walang hanggang bagay. Merong puso na nagnanais ng buhay na walang hanggan at ng walang hanggang pag-asa. Alam niyo mga hayop? Sila Sila'y nasisiyahan na kapag naibigay ang mga pangangailangan nilang pisikal. Para sa isang hayop, Kapag siya ay nasa komportableng lugar, may maraming pagkain, mayroong lalaki at babaeng hayop na magkakasama, sila ay nagkakaanak, hindi na po sila humihingi ng anuman. Sila ay nasisiyahan. Subalit kahit na ang lahat ng ito ay ibinigay na sa tao, ang tao ay hindi nasisiyahan. Ang dahilan po ay ang tao ay mayroong espiritu. Kilala ng espiritu ang Diyos. At kung ito ay hindi nagkaroon ng buhay na walang hanggan at pag-asa sa kamay at pag-ibig ng Diyos, hindi ito magkakaroon ng tunay na kapayapaan at kasiyahan. Yung tiyak na pag-asa na makapasok sa kaharian ng Diyos. Ang layunin ng paglikha ng Diyos sa tao ay hindi para ibigay ang mga bagay sa mundong ito kundi ibigay ang mapagpalang pag-asa tungkol sa buhay na walang hanggan at ang langit ang isang bata po na nawawala yung kanyang ina, siya ay umiiyak. Sinasabi ng bata na ito na nahiwalay sa kanyang ina, Inay! Inay! At inahanap niya yung kanyang ina. Kaya kahit na bigyan natin siya ng masarap na pagkain, bigyan man natin siya ng magandang laruan, ng magarang damit, ang kanyang balisang puso, mawawala na ba? Yung kanyang kabalisahan, mawawala maaari siyang tumahan pansamantala. Subalit ilang sandali lamang iyon. Siya ay iiyak ulit hahanapin yung kanyang ina. Sisigaw siya, inay, inay. At ang kanyang balisa at natatakot na puso sa pagkawala ng kanyang ina ay hindi mawawala hanggang sa kanyang makita ang kanyang ina. Subalit ang mga tao sa mundong ito, sinusubukan nilang pasayahin ang puso ng Espiritu na iniwan ng Diyos at sila ay naligaw sa paghahanap sa Diyos at ang kanilang puso ay umaasa sa pag-ibig at buhay ng Diyos, ay kanilang puno-puno nito sa pamamagitan ng mga bagay ng mundong ito. Kaya nga po sa Kawikaan 14 verse 13, maging sa pagtawa ang puso ay mapangalaw at ang wakas ng kasayahan, kasiyahan ay kalungkutan. Ang tao ay nasisiyahan sa mga makamundong bagay. Subalit, kahit na sila, kahit na sila ay tumatawa, gaya ng kasabihan, isang ngiti, isang libong utang. Kaya maging sapagtawa ang pusi na at ang wakas ng kasayahan ay kalungkutan. Ibig sabihin, ang lahat ng kasiyahan ito dito sa mundo ay walang kabuluhan. Matagal na pong panahon, bumisita ako sa Yosu para mag-Bible seminar. At meron doon isang uh, isla na ang pangalan po ay Odongdo. Kami ay pumunta sa maliit na islang iyon. Isang napakagandang isla para mag-ehersisyo. At meron doon mga babae na nakasuot po ng handbook, ng mga lasing, tapos nakahiga na sa daan. Mga lasing po sila. Yung mga tao po na dumaraan, sinasabihan sila na, Uy, tama na yan, sobra na yan, Mukha kayong may bahay, subalit anong ginagawa ninyo? Naturingan kayong mga nanay. Nang sinabi niya ito, sumagot yung babae, pakiusap, unawain niyo na lang kami. Nagihirap kami ng marami sa bahay. Pumunta kami dito para magsaya. Kaya yung mga lasing na babae, ganito po ang sinasabi. Paano pong naging napakahirap yung buhay nila? Kaya nasabi nila yung ganun? Yung biyan ng babae ay gaya ng tigre. Yung biyan lalaki, sakitin. Yung, ang mga, yung mga anak, magugulo. Yung asawang lalaki, pasaway. Kaya yung mga nanay na ito, tumatakas mula sa kanilang tahanan. At sinusubukan nilang kalimutan yung kanilang kahirapan at nagpapakasaya ng panandalian. Subalit so, makakalimutan ba talaga nila yung kanilang kahirapan? Ang puso nila ay mayroong pagdurusa at kirot. Subalit so, ang mga iyon ba ay mawawala kung sila'y kumain, uminom, kumanta o sumayaw? Hindi po. Yun po ay gaya ng isang doktor na nagbigay ng maling pagsusuri at maling gamot sa isang tao na may malalang sakit at nagsasabi na magiging maayos ka na. Kahit na ang taong ito'y mamamatay na, magiging okay ka na. Alam niyo, may kilala po kong tao na naghirap sa loob ng sampung taon dahil sa maling pagsusuri ng doktor. Ang kanyang sakit po ay lumala ng lumala, subalit patuloy na sinasabi ng doktor, kung iinumin mo yung gamot na ito, gagaling ka. Siya ay nagbibigay ng painkiller na gamot. Gaya ng taong mamatay, dahil sa maling pagbibigay ng diagnosis, ganun po ang mga tao na sinusubukang aliwin ang kanila pong nagdurusang espiritu sa pamamagitan ng mga walang kabuluhang bagay at huwad na mga bagay ng mundong ito. Kaya sa Jeremiah chapter 6 verse 14, sinabi ng Diyos sa mga bula ang propeta, sinaway ng Diyos sila. Kanilang pinagaling ng bahagya ang sugat ng aking bayan. Sabi po ng Diyos, Kanilang pinagaling ng bahagya ang sugat ng aking bayan na sinasabi, kapayapaan, kapayapaan, gayong wala namang kapayapaan. Ang mga tao ay iniwan ang Diyos at kinakaharap ang matinding galit at paghuhukom ng Diyos. Subalit ang mga bulaang propeta nagsasabi, magiging maayos din ang kalagayan at kailanman ay hindi magkakaroon ng parusa o paghuhukom, kapayapaan. Sa Isayas 57 verse 21, Walang kapayapaan, sabi ng aking Diyos para sa masasama. Walang kapayapaan sa masasama na umiwan sa Diyos. Kung ang isang makasalanan na umiwan sa Diyos at naligaw, ay maaaring magtagumpay sa kanyang negosyo may magandang anyo, naging magaling na aktor, meron siyang otoridad. Naging mahusay na politiko, matalino, iginagalang ng mga tao. Subalit ang mga ito ba ay makapagbibigay ng kasiyahan sa kanya? Ang lahat ng mga bagay na ito ay mawawala makalipas ang ilang sandali. Lahat ng iyon. Ngayon, ang mga tao ay hindi kilala ang Diyos at ang kanilang espiritu ay nabihag sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kamatayan at ni Satanas dahil sa kanilang kasalanan. At ang mga tao na ito ay dinadala patungo sa impyerno maging hanggang ngayon. Subalit, sinusubukan ng mga taong ito na aliwin ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng mga huwad na kapayapaan, sa pamamagitan ng mga walang kabuluhang mga bagay ng mundong ito. Inaaliw nila yung kanilang sarili ng mga walang kabuluhang bagay na ito. Lahat ng mga bagay na kinasisiyahan ng mga tao sa mundo, yan po'y hindi makakalutas sa pagdurusa ng kanilang mga kaluluwa. Yung kanilang kasiyahan ay pandaraya lamang. Walang kabuluhang pagpapagal. Ito ay pandaraya ng jablo sa tao na kailangan ng kanyang katawan ay maging mabuti muna bago maging mabuti ang kanyang kaluluwa. Isa din pong kasinungalingan na ang tao ay dapat mapuno muna ng kaalaman ng mundo bago niyang makilala ng tama ang Diyos. Yan po mismo ang nagihiwalay sa tao mula sa Diyos. Si David po na hari ng Israel ay nagsabi sa mga awit 39, Tunay na ang tao ay lumalakad na gaya ng anino. Tunay na sila'y nagkakagulo ng walang kabuluhan. Ang tao ay nabubuntun at hindi nalalaman kung sinong magtitipon. Tunay na ang tao ay lumalakad na gaya ng anino. Tunay na sila sila'y nagkakagulo ng walang kabuluhan. Ang tao ay nabubuntun at hindi nalalaman kung sinong magtitipon. At ngayon, Panginoon, sa ano pa ako maghihintay? Ang aking pag-asa ay nasa iyo. Si David ay isang dakilang hari sa Israel. Ngunit alam niya kung gaano karupok ang tao at kung gaano walang kabuluhan at walang halaga ang mga bagay ng mundong ito. Kaya sabi niya, "Panginoon, ipaalam mo sa akin ang aking katapusan at kung ano ang sukat ng aking mga araw. Ipaalam sa akin kung gaano kadaling lumipas ang aking buhay." Kaya e sabi niya, "O Diyos ko, hindi ko hinahangad ang anumang bagay ng mundong ito." ang aking pag-asa ay nasa iyo. Gaya po sa Lucas chapter 12 verse 18 hanggang 21, meron pong isang mayamang lalaki ang nag-imbak ng maraming bagay para sa maraming taon. At sabi niya, ah, sabihin ko sa aking kaluluwa, kaluluwa, marami ka ng pag-aari na kaimbak para sa maraming taon. Magpahinga ka, kumain ka, uminom ka, magsaya ka. Subalit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal! Sa gabi ito ay kukuni ng iyong kaluluwa. At kanino kaya magpupunta ang mga bagay na inihanda mo? pagkain. Hindi niyo po naunawaan ito. Ibig sabihin, siya ay nadaya. Pagkain lang ang focus niya. Sino man ang nag-iisip na walang Diyos ay isang hangal at ang mga tao na naghahanap ng kasiyahan mula sa walang kabuluhan at peking mga bagay sa mundong ito ay mga hangal din. Kaya sa gabing ito ay kukunin ng iyong kaduluwa. Kung gayon, anong mangyayari sa kayamanan, kaalaman, karangalan na inihanda ninyo Ang mga ito ba'y sa inyo na? Kaya gayon nga ang ng kayamanan para sa kanyang sarili sabalit hindi mayaman sa Diyos. Gaano karaming mga tao ang naging gaya nito? Sa Lucas chapter 16, merong mayaman na nagsusuot ng pinong linong damit, kumakain ng masarap na pagkain, marangya, namumuhay araw-araw ng marangya. Sa kabilang banda, may isang pulubi na ang pangalan ay Lazaro napuno ng sugat sa kanyang katawan na naghahangad na makakain mula sa mga nahuhulog sa hapag ng mayaman maaari kinakain niya ang pagkain na kinakain ng mga aso subalit lumipas ang ilang panahon ang mayaman ay namatay at ang pulubing si Lazaro ay namatay din at inilibing si Lazaro ay dinala ng mga anghel patungo sa kandungan ni Abraham namatay at inilibing din ng mayaman Maaring siya ay may masayang alaala sa kanyang magandang, li magandang higaan. Gayon man siya'y namatay at nagsasabing, Naku po, naku po. Siya po ay nagkaroon ng malaking lamay at ang kanyang libingan ay maaaring naging napakaganda. Subalit kahit ganoon ay nagdurusa siya sa impyerno pagkatapos ng kamatayan. Siya ay sumigaw at nagsabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin. Suguin mo si Lazaro upang itubog niya ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito. Subalit sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na sa iyong buhay tinanggap mo ang mabubuting bagay at si Lazaro naman ay masasamang bagay. Subalit ngayon ay inaaliw siya rito at ikaw ay nagdurusa. Ang mayaman na ito ay hindi pinangalanan sa Biblia ngunit ang pulubi ay may pangalang Lazaro. Hindi po ito nangangahulugan na lahat ng pulubi ay pupunta sa langit at yung mayaman ay sa impyerno. Mapalad ang dukha sa espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Anong ibig sabihin nito? Ang taong alam niya na siya'y dukha, dukha sa espiritu. Ang mga dukha ay nangangahulugang pulubi. Ang lahat po ng tao ay pulubi sa mga mata ng Diyos. Lahat ng tao sa mundong ito ay pulubi sa mga mata ng Diyos sa Ecclesiastes 5 verse 15, kung paano siya lumabas sa sinapupuna ng kanyang ina, gayon siya muling alis. hubad siyang dumating, wala siyang anumang madadala mula sa kanyang pagpapagod na madadala sa kanyang mga kamay. Sa unang Timoteo chapter 6, sapagat wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan at wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Sinabi din ni Steve Jobs, kumita ako ng maraming pera, ngunit wala akong kakayahan na dalihin ng mga iyon. Tama po. Iyan ba ay talagang sa inyo na? Kung kukunin ng Diyos ang inyong kaluluwa, Kung kunin ng Diyos ang kaluluwa ninyo ngayong gabi, ang kayamanan na iyon, dala nyo ba? Kung hindi, ikaw ay hangal. Sinabi ni David sa mga awit, at ngayon, Panginoon, sa ano pa ako maghihintay? Ang aking pag-asa, ay nasa iyo. Ang kahulugan po ng pangalang Lazaro ay, ang Diyos ang aking katulong. Maging dukha man o mayaman, ang kasiyahan ko ay wala doon. Ang aking pag-asa at kapayapaan ay wala doon. Tanging Diyos lamang ang aking kaaliwan, siya ang aking saklolo. Yan po ang ibig sabihin ng Lazaro. Ang taong alam na ang kayamana, kanyang pag-asa, ay tanging sa Diyos lamang. Siya ay may kaisipan ng isang tunay na kristyano. Kaya kapag ang tao ay naligtas, nalalaman niya na ang kanyang buhay, ang kanyang pag-asa, at ang uh, lahat ng bagay sa mundong ito ay hindi totoo, huwad, at walang kabuluhan. Kaya lahat ng bagay sa mundo ay walang halaga. Hindi po, hindi nakakahigit sa laruan ng isang bata. Meron tayong lakas para malampasan ang mga tukso ng sanlibutan po na ito. Tayo ay mga kristyano. Ganyan po si Lazaro. Ayos lamang po na kahit na tayo walang magagarang damit at tayo'y nagugutom sa mundong ito. Sila na mga ligtas ay mga anak ng Diyos. Ang Diyos ay kasama natin. Meron tayong walang hanggang kaharian ng Diyos. Meron tayong manuwal ating pag-asa. Ganyan po si Lazaro. Ang mga Kristiyano ay dumadaan sa maraming mga pagsubok at mga pagdurusa sa mundong ito. Gayunman, man, sila'y hawak ng Diyos bilang kanilang kagalakan. Sila po'y nakakapit din sa Diyos at tumaasa sila sa Diyos. Sila po'y kanyang gagantimpalaan ng walang hanggang kagalakan sa langit. Samantalang, itong mayayaman na ito ay nagsasaya sa mundong ito. Subalit pagkamatay niya, siya ay nasa impyerno at siya ay magdurusa sa impyerno. Santiago 5 verse 5 Kayo namuhay na may pagpapasasa sa ibabaw ng lupa at namuhay kayong may karangyaan. Pinatabanin niyo ang inyong mga puso sa araw ng katayan. May pagpapasasa sa araw ng katayan. Ano po ito? Siya ay nagpataba ng baka o ng baboy at naging mabilog. Bakit? Dahil kakatayin niya ito. Santiago 5 verse 3 Kayo nag-imbak ng mga kayamanan para sa huling araw. Paano nga ang tao ay tatawa, magsasaya masisihan sa mga makamundong bagay habang ang walang hanggang impyerno ay naghihintay sa kanya? Nahaalala po natin yung pagbagsak po ng Korean Airline. Ang eroplanong iyon ay bumagsak sa isang bundok ng gabi at lahat po ng uh, mga pasahero nito ay namatay. Wala pong naiwang buhay o nakaligtas kahit na sa mga crew o kahit na isang pasahero. Nahaalala ko po ang isang artikulo sa isang pahayagan na sinasabi po ang mga sumusunod na ito. May pamilya na kumita ng maraming pera sa loob ng mahabang panahon ng masikap na pagtatrabaho sa Amerika. Kaya sinabi nila, ngayon hindi na natin kailangan pang kumita ng pera. Bumalik na tayo sa Korea at bumili ng magandang bahay at mag-travel sa buong mundo at magsaya sa buhay. Dahil may sapat na tayong pera sa mga nalalabi nating panahon, sa nalalabi nating buhay. At ang kanilang unang tour ay sa Guam. Lahat po ng miyembro ng pamilyang iyon ay namatay. Ako po'y labis na naawa sa kanila nang mabasa ko yung artikulong iyon. Siya labang ba ang kaawa-awa sa mundong ito? Mga taong nagsisikap na makakuha ng kasiyahan sa mga walang kabuluhang bagay sa sanlibutan nang hindi nalalaman kung ano ba ang tunay na kasiyahan at pag-asa sila ba'y hindi mga hangal at kaawa-awang mga tao? Hindi po ba? Sa mga araw ngayon, kahit po malalang sakit ay malulunasan kung alam natin kung saan mag, na, nagmumula ang sakit. Subalit yung kawalang kasiyahan, yung takot, yung inferiority complex, anong, anong uri ng karamdaman po yung mga ito? Ito po ay mga pisikal na karamdaman. Ito po karamdaman ng kaisipan. At may karamdamang espiritual. Ang karamdaman sa kaisipan ay hindi malulunasan sa pamamagitan ng mga pisikal na gamot. At ang espiritual na karamdaman, hindi rin po ito malulunasan sa pamamagitan po ng ibang mga pamamaraan. Hindi po ito, hindi po ito magagamot. Sinasabi ng Biblia na lahat ng tao ay may nakamamatay na sakit. Kung gano'n, ano po ito nakamamatay na sakit na ito na sinasabi ng Biblia? Ito po yung sakit na kasalanan na nagdadala sa mga tao sa kamatayan ng katawan at hanggang doon sa ikalawang kamatayan sa impyerno. Ito po isang seryosong karamdaman. Subalit walang doktor ang nakakakita at makakagamot sa sakit na ito. Ang Biblia ang nagsasabi sa atin kung ano ang sakit na ito. Roma 6.23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kasalanan. Ang ibig sabihin ng ikalawang kamatayan dito ay impyerno. Kaya tanging ang Diyos lamang ang makakagamot sa sakit na ito. Sa Lucas chapter 15, binabanggit ang alibughang anak na kinuha ang kanyang mana mula sa kanyang ama at nagpunta sa malayong lupain at do'y nilustay ang lahat ng kanyang kayamanan. Pagkatapos ay naghihintay na lamang siya ng kamatayan. Siya ay namamatay sa gutom. Siya ay inupahan na magpakain ng mga baboy at sinikap niyang busugin ang kanyang tiyan sa pamamagitan ng mga pinagbalatan na kinakain ng mga baboy. Subalit walang sino man ang nagbibigay sa kanya ng tulong. At sinabi ng alibughang anak na ito, Ang aking ama ay mayaman, at kahit maging ang kanyang mga lingkod ay may sapat na tinapay. Ako'y kanyang anak. Subalit ako'y namamatay sa gutom. Hindi ako maaaring mamatay ng ganito. Patatawarin ako ng aking ama at ako'y kanyang tatanggapin. Siya ay nagpasya sa kanyang puso na umuwi. Ang kanyang ama ay palagi po naghihintay sa kanya araw-araw na sinasabi, Anak ko, kaawa-awa kong anak, umuwi ka na sana. Nang nasa malayo pa siya, natanaw siya ng kanyang ama. Ang kanyang ama ay tumakbo, niyakap siya at hinagkan siya. Sabi niya, Ama ko, nagkasala ako laban sa langit at sa iyo. Patawarin mo ako. Hindi na ako karapat dapat na tawaging anak mo. Ituring mo ako na isa sa iyong mga upahang lingkod. Ano po ang sinabi ng kanyang ama? Anak ko, ikaw ay anak ko. Dalihin ninyo rito ang pinakamagandang kasuotan, isuot ninyo sa kanya. Lagyan ninyo ng singsing ang kanyang daliri at mga sandalyas ang kanyang mga paa. At kunin ninyo ang pinatabangguya, patayin ito, at tayo kumain at magdiwang sapagkat ang anak kong ito'y patay na at muling nabuhay. Siya'y nawala at siya'y natagpuan. Ang alibughang anak ba ay tumutukoy sa lahat ng mga makasalanan? Lahat ng mga makasalanan ay umiwan sa Diyos. At nagpakalayo at dilustay ang lahat ng bagay na ibinigay ng Diyos. At sila ngayon nakagapos sa impyerno. Kailangan nilang malaman ang kanilang miserableng kalagayan. Bukha sa Espiritu. Anong ibig sabihin ng dukha sa Espiritu? Alam niya ang kanyang miserableng kalagayan. Kung naging maayos ang kalagayan ng alibugang anak matapos niyang iwan ang kanyang ama, siya ay hindi uuwi. Kailan ba nagsimula na siya magla, malagay sa panganib na sitwasyon? Kung siya ay mamamatay ng ganoon, siya ay mas lalong magiging kaawa-awa. Subalit siya ay naniniwala na siya ay patatawarin ng kanyang ama. Kaya nakakuha siya ng lakas ng loob upang tumayo at umuwi Nangangahulugan po na ay nagsisi. Ang pagsisisi ay hindi ang iyakan yung kasalanan mo. Ang kahulugan po ng pagsisisi ay pagsisihan ang mga kasalanan at bumalik sa Diyos. Wala pong kapayapaan hanggang sa tayo makabalik sa pag-ibig ng Diyos at makatanggap ng kapatawaran ng Diyos. Kailangan nating matanggap ang kanyang pag-ibig at ang pamanang kaharian ng Diyos. Sabi sa Panaghoy 3:33, sapagkat hindi niya pusang pinahihirapan ng mga anak ng mga tao o sinasaktan man Nang makagawa ng kasalanan si Adan, sinumpaan ng Diyos ang lupa at ibinigay e siya, binigyan siya ng pagdurusa, kirot at kamatayan. Hindi po dahil galit ang Diyos sa atin, subalit upang maunawaan natin na walang tunay na kapayapaan at kaligayahan sa mundo at tayo po'y manumbalik sa Diyos. Kapag ang bata ay nakagawa ng mali, siya'y pinapano hindi para patayin kundi upang siya'y magsisi. Sinumpa ng Diyos ang lupang ito at nagbigay ng pagdurusa sa mga tao upang maunawaan natin na walang tunay na kasiyahan o pag-asa sa mundong ito at tayo po'y manumbalik sa Diyos. Subalit ang mga tao, pinaunlad nila ang agaham, sibilisasyon, ang sining, at gumagawa ng mga magagandang bagay upang magsaya ng hiwalay sa Diyos. Hindi sila gumabalik sa Diyos. Sinasabi sa Isaiah 38 verse 17, Narito, tiyak na para sa aking kapakanan ay nagtamu ako ng malaking kahirapan. Ngunit iyong pinigil ang aking buhay mula sa hukay ng pagkawasak sapagat iyong itinapon ng lahat ng aking mga kasalanan sa iyong likuran. Ito po ay para sa kapayapaan ng Espiritu kaya natamu, na, nagtamu ako ng malaking kahirapan sa aking katawan. Ang kasiyahan na nais ibigay ng Diyos sa atin ay walang hanggan at perpekto unit ang kasiyahan na ninanais makuha ng mga tao at yung kasiyahang nais ibigay ng Diyos sa tao ay magkaibang magkaiba kaya nga sa Ecclesiastes chapter 2 verse 25 sinabi ni Solomon sapagkat sinong makakakain o sinong maka, makapagtataglay ng kagalakan na hiwalay sa kanya? Luma, lumabas ka kung may sino man na makakakain, makakainom at magsasaya ng higit kaysa sa akin. Sabi ni Solomon, kaya wala pong, wala pong ibang tao bukod sa kanya. Walang sino mang maluwalhati ang nagsaya na gaya ni Solomon. Gaya po ng alam na natin, yung mga politiko po'y nauupo sa mataas na posisyon at namumuhay na arugante ngunit sila ba? Mukha ba silang masaya? Sila'y napakalungkot. Tingnan niyo po ng mabuti kung masaya sila. Dati po, si King James ng England ay labis na nababagabag sa kanyang trabaho. Siya'y nagdamit ng hindi pang maharlikang kasuotan at patagong lumabas sa palasyo at nagpunta sa libis sa kabukiran. Kahit saglit lang, gusto niyang mapayapa ang kanyang isipan. Subalit sa isang sa ibang lugar, ay nakarinig siya ng taaya-ayang awit. Kaya nagtaka yung hari kung ano ang kanyang naririnig mula sa malayo. Kaya pinuntahan niya yung lugar na iyon. Meron doon isang lolo na nagtatrabaho sa isang water wheel siya maawit habang sumasayaw at ang nilalaman ng awit ay gaya nito. Kahit na ako ay, kahit na hindi ako kinahiinggitan ng mundo, kahit hindi din naiinggit sa mga tao sa mundong ito, ako'y hindi rin naiinggit sa mga tao sa mundong ito. Kapag nahaalala ko ang biyaya ng Diyos, Hallelujah, aking awitin ang himnong ito. Kaya nang makalapit na si King James doon, nagulat si Lolo. Inisip ng lolo na kakaibang tao yung nakikita niya. Siya'y tumigil sa pag-awit. Siya'y nagtanong, Lolo, ang ganda ng awit mo. Sumagot yung lolo, Ay, naku po, hindi ako magaling kumanta. Ako'y labis lang na masaya at nagpapasalamat po ako sa biyaya ng Diyos. Kaya pa napapakanta po ako. Ang hari ay kumuha ng kanyang business card mula sa kanyang bulsa. At sinabi niya, Lolo, pakiusap, pumunta ka sa bahay ko ng alas 12 bukas. Alas 12 bukas, pumunta ka. Pakiusap po. Pumunta ka. Pakiusap po. Hindi ka alam ng Lolo o ng matanda na iyon kung paano magbasa eh. Kaya sabi ng Lolo, ay o oh, sige po. Kaya gabi na nang siya'y dumating at ipinakita ito sa kanyang asawa. Oh, sabi niya, oh, nung umaawit ako ng isang awitin, isang ginoo ang lumapit, pinuri ako. Sa mga na pag-awit, binigyan ako ng kanyang business card upang pumunta sa kanyang bahay. Pasyalan siya. Kaya tinignan, tinignan, ito ng kanyang asawa at sinabi na, ha, ano ito? Ito ang hari. Hari ito. Sinabi ng kanyang asawa, may nagawa ka bang mali? Sinabi niya, wala. Sinabi ko lang na umaawit ako sapagkat napakasaya ko dahil sa biyaya ng aking Diyos, kaya ako umaawit. Kaya yung lolo, eh, wala siyang choice. Kailangan niya magpunta ng palasyo. Kaya nagtungo sa palasyo yung lolo na mayroong malinis sa damit. Nilabahan kahit na luma yung damit. Sinabi ng hari, pumasok ka po. Ano po ang ginawa niya? Ang hari po ay naghihintay kasama ang kanyang mga lingkod. Masaya akong sinundan na ng hari at tinanggap ito. masaya po na sumunod yung hari at tinanggap yung lolo. Lolo, may healing po ako. Pakiusap. Pwede ba? Pakiawit mo po yung awit na inawit mo kahapon. Ano pong awit? Ang awitin ko, sabi na sabi ng lolo sa hari. Basta pakiusap, awitin mo po yung awit na inawit mo kahapon. Yun ang dahilan kung bakit inihanda ng lolong ito ang kanyang lalamunan at umawit. Kahit na hindi ako kinaiinggitan ng sanlibutan, hindi ko rin kinaiinggitan ng sanlibutan. Kapag ang biyaya ng Diyos na iisip ko, hallelujah, agad akong napapaawit ng himno. Kaya sabi ni King James, Nais kong magkaroon ng kapayapaan na mayroon ang lolong ito. Ako ang hari ngayon, ngunit wala akong ganitong kapayapaan. Kaya maniniwala ako sa Diyos na pinaniniwalaan mo lolo. Sinabi ng hari sa kanyang mga lingkod na lahat ng tao ay dapat manampalataya sa Diyos na iyon. Kaya tinatawag natin itong yung Bible ay King James Version ang sikat na hari na nag uh, na, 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 na gumawa ng paraan para maisalin ang English version ng Bible. Wala po tayong uh, pakialam kung mahirap pa rin tayo o walang wala. Hindi na po mahalaga 'yon. Wala man yung bagay na ito, wala man ito ay hindi na mahalaga 'yon. Ang kaligayahan, kagalakan at maluwalhating pag-asa sa puso ng mga taong nakaunawa ng biyaya ng Diyos ay hindi maihahalin tulad sa anumang bagay na mayroon sa mundong ito. Mayroong walang hanggang kagalakan na nagmumula sa Diyos. Sinabi ni Solomon, sapagkat sinong makakakain o sino makakapagtaglay ng kagalakan na hiwalay sa kanya, sa Ecclesiastes 2.24 Ngunit, walang mabuti sa tao kundi ang kumain at uminom at magpakaligaya sa kanyang pinagpaguran. Nakita ko na ito man ay mula sa kamay ng Diyos. Walang sino man ang masigit kaysa akin na kumakain at nagpapakaligaya sa laman. Ngunit walang mas mabuti kaysa tamasahin ng kaligayahan ng kaluluwa. Sinabi ni David sa awit 4 verse 7, Ikaw ay naglagay ng kagalakan sa aking puso kaysa nang ang kanilang butil at alak ay sagana. Ang kagalakan sa aking puso kaysa nang ang kanilang butil at alak ay sagana. Mayroon po na kagalakan at kapayapaan na ibinibigay ng Panginoon. Sa Efeso 1 verse 3, na siyang nagpapala sa atin kay Kristo ng bawat pagpapalang espiritual sa sangkalangitan. Ang mga pagpapalang ibinibigay ng Diyos ay pawang mga pagpapalang espiritual mula sa kalangitan. Kaya sa mga gawa 1724, sa iba bahagi, ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto. Sa verse 25, siya ang nagbibigay sa lahat ng tao ng buhay at ng hininga at ng lahat ng mga bagay na ito. Ang Diyos po ang nagbibigay sa katawan ng buhay, hininga at ng lahat ng mga bagay sa lahat ng mga tao sa mundong ito. Lahat na ikinabubuhay natin ay ikinabubuhay natin sa biyaya po ng Diyos. Nais ng Diyos na bigyan ang ating kaluluwa ng higit pang buhay na walang hanggan at maluwalhating pag-asa. Sinasabi niya na pinagpapala niya tayo sa pamamagitan ng lahat ng mga pagpapalang mula sa langit. Nais niya na bigyan tayo ng walang hanggang kaligayahan. Gaya ng ninanais ng mga magulang na bigyan ng kanilang anak ng mabubuting bagay at kaligayahan. Ganyan din po ang Diyos. Nais na bigyan ng bawat isa sa atin ng mga bagay na mas mabuti pa kaysa doon. Kaya hanggat nais ng na isang tao na tanggapin ang kaligayahang iyon, matatanggap niyo iyon. Sa ayas 55 verse 1 hanggang 3, O lahat ng nauuhaw, pumarito kayo sa tubig, at siyang walang salapi, pumarito kayo, bumili kayo at kumain, pumarito kayo, kayo bumili ng alak at ng gatas ng walang salapi at walang halaga. Ano't kayo gumugugol ng salapi sa pagkain at ng inyong sahod sa hindi nakakabusog? Kaya ang inyong taingay, inyong ikiling at pumarito kayo sa akin. Kayo ay makinig ang inyong kaluluwa ay mabuhay. Ako ay makikipagtipan sa inyo ng walang hanggan. Kaya nais po ng Diyos na bigyan tayo ng pagpapala sa ating kaluluwa. Sa Juan chapter 7 verse 37, nang uling araw ng dakilang araw ng pista, si Jesus ay tumayo at sumigaw na nagsasabi, Kung ang sinuman ay nauuhaw, lumapit siya sa akin at uminom. Ang nauuhaw po ay naghahanap ng tubig. Ang mga tao sa mundong ito ay nauuhaw para sa kanilang mga kaduluwa at sinisikap nilang pawiin ang kanilang uhaw sa pamamagitan ng ibang bagay. Subalit ang sino mang umiinom ng tubig na aking ibibigay ay hindi na mauuha magpakilanman. Ang tubig na aking ibibigay sa kanya ay magiging isang bukal ng tubig tungo sa buhay na walang hanggan. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sandibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Sa Habakkuk chapter 3 verse 17 hanggang 18, Bagaman ang puno ng igo ay hindi namumulakla, ni magkakaroon man ng bunga sa mga puno ng ubas, ang ulibo ay hindi magbubunga, at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain. Ang kawan ay aalisin sa kulungan, at hindi magkakaroon ng bakahan sa silungan. Gayun may magagalak ako sa Panginoon. Ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Wala siyang anuman, pero ayos lang. Ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Paano natin maikukumpara ang kagalakan ng Espiritu sa isang bagay ng sanlibutan? Sinabi ni Pedro sa unang Pedro chapter 1 verse 8, at kayo'y nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kaluwalhatian na inyong tinatanggap ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa. Ang taong tumanggap ng kaligtasan ng kaluluwa, Ang tao na ito ay maaaring magalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kaluwalhatian. Lucas 17.21 Ang kaharian ng Diyos ay hindi darating na may mga palatandaang makikita at di rin nila sasabihin, tingnan ninyo, narito o naroon, sapagkat mas na ninyo, ang kaharian ng Diyos ay nasa inyo. Nakakalungkot dahil sinabi niya na nasa inyo ang kaharian ng Diyos, ngunit wala ito sa iyo. Bago magtungo sa langit, dapat na dumating muna ang langit sa inyong puso. Kung kayo po'y pinatawad na sa inyong kasalanan at taliktas, kung mayroon kayong pag-asa sa langit, ang langit ay nasa inyong puso. Roma 14.17 Sapagat ang kaharian ng Diyos ay hindi pagkain at pag-inom, kundi pagiging matuwid, kapayapaan at kagalakan sa Espiritu Santo. Hindi ito yung kasiyahan sa pagkain o inumin, kundi kasiyahan sa banal na Espiritu. Ngunit ito'y kagalakan. Ito po'y kagalakan sa pagkakaroon ng kapatawaran, katwiran, kapayapaan at kagalakan ng Diyos sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Iyon po ang kaharian ng Diyos. Sa Mateo chapter 5 hanggang chapter 7, nagbigay ng sermon si Jesus sa bundok. May napakahalagang aral po mula dito. Doon ang unang salita ng Panginoon ay mapapalad ang mga dukha sa Espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Kanino po niya ibibigay ang langit? Ang dukha sa Espiritu. Sa kanila po. Ano pong ibig sabihin ng dukha sa Espiritu? Ang mga nakakaunawa na walang kabuluhan ang buhay, nalalaman niyang siya'y hubad na dumating at hubad din siyang aalis. Dumating siyang walang dala at aalis siyang walang madadala sa kanyang mga kamay. Nalalaman niya na siya ay pulubi. Kaya't sa madaling salita, siya ay walang tahanan. Siya yung dukha sa Espiritu. Sa Amerika po, alam niyo, Marami din po mga palaboy doon sa Amerika. Nabubuhay po sila ng walang tahanan. Ang kaluluwa ng mga tao ay naligaw palayo sa Diyos. Nagaya po ng mga palaboy na naglayas mula sa kanilang mga magulang. Kaya kawawa po ang kalagayan. Kailangan ninyong malaman kung ano po ang katulad nito. Yan po'y gaya ng alibughang anak na namamatay na sa gutom. Ganyan din po yung dukha sa puso. Yung ating katawan din po ay miserable. Pag-isipan po natin yung tungkol sa ating katawan. Lahat ng ating kinakain, iniinom at ini-enjoy sa mundong ito, yun po ay pawang mga ilusyon lang. Yun po ay hindi tunay. Gaya ng pagbibigay po yun ng painkiller sa malapit ng mamatay na pasyente binibigyan sila ng pansamantalang gamot na painkiller tapos sinasabi ng doktor sa kanya, okay ka na, pwede ka nang mag-enjoy. Makakapag-enjoy ba yung malapit ng mamatay? May magandang musika ba para sa isang nasa death row at malapit ng mamatay? Masisiyahan kaya siya kapag hinainan siya ng masasarap na mga pagkain? Halimbawa po, merong isang pasyente na may kanser. Masisiyahan ba ang isang cancer patient na mamamatay na sa pamamagitan po ng magagandang damit? O ng magagandang bahay? Lahat po ng tao nasa sa Detroit, Lahat ay namamatay. At umahanap pa sila ng kasiyahan sa mga bagay na walang kabuluhan. Alam po natin kung gaano kamiserable yung ganitong sitwasyon. Alam nyo, hindi lang miserable sa pisikal. Ang kaluluwa ng tao ay higit na miserable. Yan po yung tinatawag na dukha. Bukha sa Espiritu. Ang Diyos ay nagbibigay ng biyaya sa mga tao. Ibig sabihin po ay mayroong daan mula sa pinakababa, mula sa pinakamisirabling kalagayan patungo sa langit. Tingnan po natin sa Mateo chapter 19. Sa Biblia po natin, Mateo chapter 19, verse 23. verse 23 hanggang verse 24. At sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, mahira para sa isang mayaman ang pumasok sa kaharian ng langit. Muli kong sinasabi sa inyo, mas madali pa sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng isang karayom kaysa sa isang mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos. Mahira para sa isang mayaman ang pumasok sa kaharian ng langit. Mas madali pa sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng isang karayom kaysa isang mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos. Ibig sabihin na yung mayaman ay hindi makakapasok o makakapunta sa langit. Sinabi po ni Chairman Lee Byung Chol na ano bang mali ang ginawa ng mayayaman? Bakit sinabi ni Jesus na ang mayayaman ay mapupunta sa impyerno? Sabi po ni Chairman Lee Byung Chol, Chairman po ng Samsung, hindi siya pupunta sa uh, hindi siya mapupunta sa impierno dahil sa siya ay mayaman kundi dahil sa siya bilang mayaman ay hindi umaasa sa Diyos kundi sa kanyang pera. Iniisip nila na magagawa nila ang lahat ng bagay gamit ang pera. Kaya sila ay masaya at payapa. Iniisip nila na ang pera ang gumagarantiya sa kanilang hinaharap at poprotekta sa kanila. Ang mga ganoong tao ay hindi manunumbalik sa Diyos. Hindi nila nararamdaman yung, ka, yung, yung, yung bagabag sa kanilang espiritu. Sabi nila salamat dahil sa mga bagay na mayroon sila sa mundong ito. Dahil masyado silang nasisiyahan sa kasalukuyan, hindi nila iniisip na yung mga mangyayari sa kanila pagkatapos ng kamatayan. Subalit dahil ang mayaman ay maaaring maging dukha din sa espiritu, dumating tayong walang dala, aalis tayong walang dala. Ano po ito? Walang kabuluhan. Kapag ang puso nila ay naging dukha at naunawaan nilang walang kabuluhan ang buhay, mauunawaan nila kung gaano sila kamisirabling makasalanan sa harap ng Diyos kung ganun sila'y maaaring maligtas. May ibang tao na dukha sa pisikal, subalit ang yaman-yaman ng puso. Palagi silang umaasa na yayaman sila sa hinaharap, nangangarap sila suswertihin sila at mabubuhay sila ng marangya. Mayaman po ang puso nila. Tinanong po natin sa Apokalipsis chapter 3. Apokalipsis chapter 3. Apokalipsis chapter 3 verse 17 Sapagkat sinasabi mo, ako'y mayaman at naging mariwasa at hindi ako nangangailangan ng anuman, hindi mo nalalamang ikaw ay aba, kahabag-habag, maralita, bulag at hubad. Ang iglesia po ng Laodicea ito, pinapakita nito ang Kristyanismo sa huling araw. Yung kalagayan ng Laodicea ay nagpapakita sa estado po ng Kristyanismo sa huling araw. Ang ikadalawamput isang siglo po ay tinatawag na Golden Age ng Kristyanismo. Ang Kristyanismo sa mundo ay napakahirap pong paniwalaan. Hindi ka panipaniwala. Napakaraming mga churches. Meron rin po napakaraming mga mananampalataya, napakaraming denominasyon, napakaraming mga pastor, naggagandahang church buildings, merong sophisticatedong mga pagsamba, mabuti at nakamamangha. Ano po ang kailangan po nila? Sapagkat sinasabi mo, ako'y mayaman, naging mariwasa at hindi ako nangangailangan ng anuman. Hindi mo alam na ikaw ay abak, kahabag-habag, maralita, bulag at ikaw ay hubad. Hindi mo nalalaman ng problema. At nagtitiwala sila sa kanilang sarili. Nang sinabi ni Adan na siya ay hubad, ginawan siya ng Diyos ng kasuotang balat upang damtan siya. Dapat nilang malaman na sila ay hubad. Dapat nilang malaman na sila ay miserabling makasalanan. Ang kaso ng titiwala pa rin sila sa sarili. Sa Ebanghelyo ni Juan 8 verse 41, sinabi ng mga Hudyo kay Jesus, meron kaming isang ama, ang Diyos. Sa Juan 8.44 Hindi, ang ama ninyo ay ang jablo. Kayo'y muna sa inyong amang jablo. Kaya kahit na sila ay bayang pinili ng Diyos, sila ay mga Israelita, mga Hudyo, subalit, hindi pa sila na ipapanganak bilang mga anak ng Diyos. Hindi pa nila nauunawaan ang biyaya ng Diyos. Nagtitiwala pa rin sila sa kanilang sarili at nagsasabi, Ang Diyos ang aming ama, ngunit hindi ang ama ninyo ay ang Diyablo. Sa Apokalipsis 2 verse 9, Alam ko ang paninirang puri ng mga nagsasabing sila ay mga Hudyo, ngunit hindi naman, kundi sila ay isang sinagoga ni Satanas. Sinasabi nila na sila bayan pinili, pinili ng Diyos. Ngunit ang totoo ay hindi. Sila'y sinagoga ni Satanas. Ito po ang sinasabi ko. Napakaraming tao ang nagpapanggap na sila raw ay mga kristyano ngayon. Ngunit napakarami sa kanila ay hindi totoong kristyano. Kasi nungalingan lang. Yung mga walang mga pananampalataya Gaya ng binhi ng mustasa sa paningin ng Diyos. Subalit so, iniisip na ang kanilang pananampalataya ay pagkalaki-laki samantalang wala nga silang pananampalataya na kasinliit ng binhi ng mustasa. Sinasabi nila na matagal na silang pinili kahit na wala naman silang malinaw na karanasan bilang naipanganak na muli. Hindi ba't napakaraming mga Kristiyano nag-iisip na makakatanggap sila ng malaking gantimpala sa harapan ng Diyos kahit na sila'y makasalanan pa rin na patungo sa impyerno? Paano maliligtas ang ganoong tao? Dapat silang maging dukha sa puso. Dapat nilang maunawaan na sila ay miserableng makasalanan. Ang katawan po ay miserable, subalit ang kaluluwa ay higit na miserable. Dapat nilang maunawaan na ang pinakamiserabling makasalanan dito sa mundo ay ang kondisyon po nila na mas malala pa sa isang pulubi. At pagkatapos ay dapat nilang hanapin ang biyaya ng Diyos upang makamit ang mga kayamanan ng Diyos at makamit ang langit bilang pamana. Dapat nilang malaman kung gaano sila nakakaawa at miserable sa harapan ng Diyos. At magkakaroon sila ng desperadong puso upang maligtas mula sa pagkawasak na kanila pong tadhana. Kilala niyo po ba yung tao na nagangalang Uchimura Ganjo sa Japan? Kahapon ay nabasa ko ng panandalian ng kanyang aklat na Kwanroku. Siya isang scholar at nagsisikap siya na magkaroon ng tunay na kapayapaan. Sinubukan po niya na magkamit ng karunungan. Nagpakadalubhasa siya sa literatura, filosofiya, pati sa teolohiya, sa kristyanismo, maging sa pagkakawang gawa. Subalit hindi siya Uh, makakuha ng kahit na anong kapayapaan sa kanya pong puso. At isang araw, naunawaan niya ang biyaya ng Diyos at nagkamit siya ng kapayapaang nasa Biblia. Pagkatapos siyang magkaroon ng katiyakan ng kaligtasan, siya po ay napayapa. Tama po. Kahit nasubukan ninyo ang lahat ng bagay dito sa mundo, wala pa rin kapahingahan at kapayapaan walang kaligayahan. Ibabahagi ko po sa inyo ang aking patotoo. Noong ako ay grade 4, nagkaroon po ng digmaan, yung Korean War. Nang magbalik ako mula sa evacuation area, yung aming pong bahay sunog na. Wala na mga bahay, walang pagkain, walang pera, walang kahit ano. Nagsimula akong kumita ng pera nung ako'y nasa grade 5 sa isang elementary school. Nagninegosyo po ako ng, ng candy, ng gum, ice cake, kung ano-ano lang. Kalauna naman ay pagbibenta ng dyaryo, shoe shine. Mula grade 5 hanggang sa middle school, high school hanggang seminaryo. Ako po ay naghanap buhay. Kumita po ako ng pera at nag-aral. Kaya, naging determinado ako at sinabi kong susubukan kong magkaroon ng maayos na buhay at magtatagumpay ako. Gustong-gusto ko pong nagbabasa ng mga talambuhay ng mga matagumpay na tao na ipinanganak sa isang mahirap na pamilya. At sila po yung nag-aral ng walang humpay. Pagkatapos po ay simula rin po akong makadalo, maka-attend sa isang church. Mula, pong, mula pa nang ako y nasa middle school. Kaya ako yung naging isang masugid na kristyano. Ang pinakanais kong gawin ay matutunan ng Biblia at ipangaral po ito. Kaya ako'y nagtungo sa isang seminary. Kahit na ako'y estudyante sa seminary, nagadala po ako ng uh, mga evangelism papers, mga, mga leaflets kapag Sabado. At nagpupunta ako sa palengke at sa mga parki upang gawin ang makakaya ko na ipangaral ito. Hindi hindi ko magawa ang ibang mga bagay sa palagi akong nagbabasa ng Biblia at nag-evangelize ng mabuti. Kaya inakala ko na uupo ako sa harapan kapag nagpunta na ako sa langit. Dahil napakasigasig ko. At hinawa, uh, meron po akong hinawakan na isang church sa isang liblib na lugar habang ako po ay estudyante pa sa isang seminaryo. Ako po ang in charge sa isang church na tinatawag ng Okpo na medyo malayo po mula sa Dego. Pinupuri ako ng mga tao at pinaniwala uh, sa paniniwala ko. At sinabi ko sa sarili ko, ako ay uupo sa harapan ng langit. Ngunit ang kakaibang bagay po ay pag nanasa sa sanlibutan ay nananatili pa rin. Ang dami kong kinaiinggitan. Kapag nakikita ko yung mayaman na nabubuhay ng maayos, naiinggit ako. Kapag nakikita ko yung magandang bahay, kailan kaya ako makakatira sa ganyan? Napakaraming bagay pong kinaiinggitan sa puso ko. Kaya sa labas, pinapalo ko ang mesa at umaawit ng mga himno sa balit ang puso ko nakakaramdam ng sakit. Hindi ko alam na mayroong paglalaban sa aking puso at isang araw narinig ko sa Juan chapter 3 verse 3, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, maliban ng isang tao ipanganak na muli, hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya sa salitang ito na diskubre ko, hindi pa pala ako na ipapanganak muli. Kaya kahit anong hanap ko sa aking puso, wala pa rin. Mapupunta pala ako sa impyerno kapag ako'y namatay ngayon kahit anong gawin ko, eh, hindi ko ito mapa, hindi, hindi, wala akong magawa. Hindi ko masabi ito sa kahit na iba, sa kahit na kanino. At iniisip ko ito ng mag-isa lang. Kaya ng alas 8 ng gabi, October 30, 1962, una kong naunawaan ang biyaya ng krus na Yesus. Nalaman ko lamang ito. Dati, sa isip, sa doktrina lang dati. Nang tiyak, nang uh, tiyak kong naunawaan ang dugo ng krus ng Panginoon, ang dugo niya ay pinadanak niya, ang nagpatawad sa lahat ng aking kasalanan magpakailanman. Nakumbinsi po ako sa kaligtasan. At lahat ng pagdududa ay nawala. Lahat ng kabalisahan at takot ko ay nawala. Wala pong nagpaliwanag nito, ngunit natupad po ito. Naipanganak akong muli ng araw na iyon. Talaga pong magkaiba yung bago at pagkatapos ng kaligtasan. Ako ay naging pinakamaligayang tao sa mundo. Hanggang ngayon po, ganito pa rin. Araw-araw, ang kaligayahan at pasasalamat po ay nag-uumapaw. Kaya ang tiyak na pananampalataya at pag-asa sa lahit, yan po ang pinakamalaking kasiyahan sa puso ko. Itinanim ng Diyos ang kasiyahan iyan sa akin. Gaya po ng iglesia sa Laodicea, Hindi po nila nalalaman ang kanilang sariling miserableng kalagayan at sinasabi nila, ako'y mayaman, naging mariwasa at hindi ako nangangailangan ng anuman. Kaya ang hangarin lang na makakain ng maayos at mamuhay ng maayos uh, physically, yung mga tao po yung nag enjoy lang sa buhay nila. Yung mayayaman at ang mga tao gusto lang ay maging gaya niyon na hinahanap ang kayamanan sa kanila pong puso. Maging ang mga tao po iniisip nila na iniisip na sila ay may ganap na pananampalataya kahit na wala po silang kaligtasan, iniisip po nila na ako'y mayaman, mariwasa at hindi na nga ngailangan. Subalit hindi nila nalalaman na sila'y aba, kahabag-habag, maralita, bulag at hubad. Kailangan ninyo itong malaman. Kaya nga sa pamamagitan ng kaligtasan ayon sa biyaya ng Diyos na may higit na mahalagang pananampalataya ay dapat nating isuot ang damit ng kaligtasan na ibinigay sa atin ng Diyos at matamo ang kayamanan na Kanyang ibinibigay. Gaya po sa ikalawang Korinto chapter 8 verse 9. Sapagkat nalalaman ninyo ang bihaya ng ating Panginoong Heso Kristo na bagaman siya'y mayaman, subalit alang-alang sa inyo ay naging dukha upang sa pamamagitan ng kanyang karukhaan ay maging mayaman kayo. Kaya gaano ba naging dukha si Jesus nang siya'y pumarito sa mundo matapos na isuko yung kanyang kaluwalhatian sa langit? Ipinanganak mula sa isang babae, sa uh, ipinanganak sa sabsaban, pinalaki bilang mahirap ng karpintero sa loob ng tatlong taon, at sa loob ng tatlo at kalahating taon, walang mapagpahingahan man lamang ng kanyang ulo. Walang sino man po ang kasindukha na gaya ni Jesus. Lahat ng bagay ay hiram niya. Humiram siya ng silid, humiram ng asno, humiram ng libingan sa loob ng tatlong araw. Ang tanging mayroon siya bilang kanya ay ang krus. Kaya ano ba ang kayamanan na ibinigay sa atin mula sa kanyang karu uh, Binigyan niya tayo ng kayamanan ng buhay na walang hanggan, pag-asa sa langit. Ang kayamanan bang yan ay maikukumpara sa kayamanan ng sanlibutan? Kaya nga, Tito, chapter 2, verse 13, mapalad na pag-asa. Ito ang buhay na walang hanggan. Tinanggap po natin ang kasiyahang ito na ibinigay ng Diyos. Kaya nga sa Deuteronomy 33, verse 29, mapalad ka, O Israel, sino ang gaya mo? Bayang iniligtas ng Panginoon. Ang mga Kristiyano ay talagang masasayang tao. Sino ba ang tao na pinagpala ng Diyos na higit? Gaya natin. Tayo po ang masasayang tao sa paningin ng Diyos. Subalit, maaari bang ang sinuman ay kinaiinggitan ang kasiyahan na nagmumula sa kayamanan ng sanlibutan ng mamahaling mga bagay ng mundong ito? Huwag po. Maaari mamuhay na binabaliwala po ito. Ngayon po, gaya ni Apostol Pablo, maaari tayong maging hubad, gutom, walang tulog, hindi makakain, nilalamig, nanginginig, nagdurusa. Subalit so, sa kabila nito, maaari kayong magalak sa pag-asa at kaluwalhatian sa langit. Dahil sa kasiyahang iyon at kagalakan, ay magagawa nating mapagtagumpayan ang lahat ng mga kahirapan sa mundong ito. Magagawa nating tumayong matibay. Ang araw ng pagbabalik ng Panginoon ay malapit na. Hanggang doon, ay hinihintay natin ang Panginoon at inaasam natin ang araw na iyon. Kaya sa mga taong wala ng kasiyahang ito, kinakailangan ninyong asamin ang buhay na walang hanggan at ang pag-asa na walang hanggan. Ang mga taong alam kung gaano sila kadukha, sila ang mga dukha sa espiritu, dukha sa puso. Dito po ang pagpapala ay binibigay ng Diyos. Tinawag ng Diyos ang mga dukha sa mundong ito at ginawa silang mayaman sa pananampalataya. Ibig sabihin ito na nagbibigay ang Diyos ng kayamanan sa mga taong nalalaman na sila'y dukha. Imposible po na malaman kung gaano kamangha-mangha ang pagpalain ng kasiyahan ng kagalakang iyon. Kailanman ay huwag po ninyong kainggitan ang kayamanan ng mundong ito. Huwag tayong, wala tayong anumang dapat na kainggitan. Walang anumang inaasahan pa at wala ng anumang kinatatakutan. Gaya po ni Propeta Habakuk, ako'y magagalak sa aking Diyos bagaman ako'y wala ng mga bagay na ito o wala ng mga bagay na iyon. Yan ang ating kalakasan. Sa pamamagitan ng kapangyarihang ito ay malalampasan natin ang anumang kahirapan. Hinihiling natin ang kasiyahan sa panibagong taon at dapat nating magawang maibigay ang kasiyahan iyon sa mga taong hindi pa ito natatanggap. Umaasa ako na mananalangin kayo at maghahanda na ibahagi ang ibanghelyo upang magawa nating maibahagi ang kasiyahan na ibinibigay ng Diyos sa lahat ng tao sa pamamagitan ng Bible Seminar simula sa February 1. Umaasa po ako na pagtutulong-tulungan natin ang bagay na ito. Sa ngayon, manalangin na tayo. Mahabagin namin ang mga Diyos. Ilan sa amin po ay iniwan ng Diyos at nagpakalayo-layo at kami po ay naligaw sa amin pong mga kasalanan. Kami po ay napakadukha at miserableng makasalanan sa paningin mo, O Diyos. Subalit salamat sa iyo na nagligtas sa amin mula sa aming mga kasalanan. Ang Panginoon na ginawang dukha ang kanyang sarili upang pagkalooban kami ng kayamanan ng Diyos na nagdusa alang-alang sa amin upang kami ay iligtas na siyang tumanggap ng lahat ng pagdurusa sa mundong ito na siyang tumanggap ng kahatulan sa mundong ito upang dalihin kami sa kaluwalhatian. Salamat po sa dakilang biyaya na ito. Salamat po sa buhay at sa biyaya na ibinibigay mo. Salamat po sa iyong kaharian na isang espiritual at maluwalhating pagpapala. Idinadalagin po namin na ang pagpapala mo o Diyos ay maibahagi namin sa maraming mga dukhang kaluluwa na hindi pa nakakaunawa sa biyaya mo. Pakiusap, pangunahan mo po kami na maibahagi ang buhay na walang hanggan at pag-asa. Gamitin mo po kaming lahat sa maayos na paraan ayon sa iyong kalooban upang ang gawain ng Diyos na maraming kaduluwa ang maligtas at makadalo sa Bible Seminar ay matupad. Idinadalangin po namin ang lahat ng ito sa pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen.